and it's Maisie. For today's video, this is the most requested ever since last year. Basta lagi from TikTok, from YouTube, from IG, ate, what's your skincare? Ito na po, I'm gonna spill the tea. My last skincare vid was yung unsponsored 2 years ago. And then doon and-explain ko lahat from the very beginning na nag-breakout ako to naging clear skin. You can watch the previous video kasi nandun lahat ng tips kung paano ko na-achieve yun. This one kasi is my updated, unsponsored skincare routine. So, mga products na to are the products that I use to maintain this clear skin, and then also para iwas breakout, iwas pimples. So, if you guys are interested to know the tea, then please just keep on watching. Disclaimer, yung mga products na to may or may not work on you. So, trial and error. Ganoon naman talaga pagdating sa skincare. Hindi lahat nag-work. Akala mo, like, yung mga nagtitrend na skincare, it will work on you. Minsan, hindi. Kung gusto ko yung bilhin, what I do is, I do some research, like yung mga ingredients. Is it harmful on my skin? Okay ba siya for sensitive skin? Dito, ilalagay ko na lang. Doon ako nag-search. I wanna know more about this product, like yung mga ingredients niya, kung nakaka-trigger ba siya ng acne, all that jazz, andun lahat. If I'm gonna try a new skincare product, what I do is nagpa-patch test muna ako somewhere on my face, dun sa hindi kita. Just in case na mag-breakout ako, dun ako nag-a-apply, and then I'm gonna try it on for like a week. And then titingnan ko kung magre-react ba yung skin ko, magkaka-pimples ba ako. Sobrang ingat ako. Ayoko nang bumalik dun sa sobrang. Though, meron akong like mga bako-bako. Medyo nakakairita pero wala eh. Tiniris ko eh. Kaya huwag kayo magtitiris ng pimples kasi for sure magbabako siya. Kung sa palagay nyo, yung skincare nyo, it's not working for you, tanggalin nyo lahat. Or kung gusto nyo malaman yung what will work on you, isa-isahin mo sila hanggang makuha mo yung buong skincare routine mo. Ganun yung ginawa ko nung sobrang dami kong breakout. I'm not a dermatologist, sinashare ko lang yung experience ko. So, isa pang trick na tutunan ko, actually sa katamaran ko to, pero okay pala siya. I don't wash my face kasi in the morning, kasi malinis naman yung face ko. Hindi naman ako lumabas. Natulog lang naman ako. Pero yung kasi yung skincare mo, parang nag-marinate na siya. So, kung nasa bahay lang ako, hindi naman ako aalis. Hindi ako naghihilamos sa umaga. Kung kailangan ko lang, ayun. Tsaka ako naghihilamos. Tsaka ako ginagawa yung morning skincare routine ko. Yung skincare ko nung gabi. Andiyan pa rin siya. Para sulit. Sulit na sulit. Dahil ko sinabi, no? Pwede nyo namang skip. As in, onti lang naman yung nilalagay ko. Actually, hindi naman to lahat nilalagay ko eh, kung kailan ko lang trip. My skin type pala is sensitive skin. So, hindi ako pinagpala yung mga ibang tao na kahit magtry ng ibang skincare, hindi nagkaka-pimples. Magkakaroon ako ng parang reaction na malilit na butlig na mga pula-pula. Ayun, alam ko na. Let's start muna with my cleanser. So, ito yung cleanser ko. Parang tagal kong naghanap ng cleanser, as in, paiba-iba. Ang tagal bago ko to nakita. Actually, medyo, son kasi is the Dove Beauty Moisture Conditioning Facial Cleanser. So, this one is not drying at all. Hindi nakaka-dry. Hindi yung parang sobrang linis ng mukha mo. Moisturize pa rin siya. Very gentle on my skin. Enriched siya with Sakura Cherry Blossom extract, rich of antioxidant, known to give a pinkish light glow. Tapos, meron siyang vitamin E. That's why, moisturizing niya. Tapos meron din siyang ceramide para soften, smooth, and moisturize yung skin mo. Mura lang to. Sobrang mura lang. Kaya lang, parang hindi ko siya nakikita sa grocery store. Actually, nakita ko siya one time sa Landmark, sa department store. Pero, binibili ko siya sa Shopee. Madami tong variants. Merong pink, may green. I don't know kung anong ginagawa ng dalawa na yan. Pero, dito ko sa original, yung blue. Pangalawang bottle ko na to. Sobrang tipid na to. A little goes a long way. Sobrang dot. Mawawash mo na yung face mo. I really love this one. Nagulat talaga ako dito. Like, parang hindi nag-react yung skin ko. Finally, meron na akong
cleanser. Yung pang-remove ko pala ng makeup is yung microfiber cloth. Hindi ko gusto yung makeup remover wipes kasi hindi ko alam kung anong ingredients nun. Natatakot na ako kasi nag-try na rin ako before. Nag-react yung skin ko, so tumigil ako. I have to find a way na remove ng makeup na hindi mag-react yung skin ko. So yun yung nahanap ko. Yung pangtanggal ko ng waterproof mascara, it's the simple na may cellar water. Tapos yung gamit ko is yung microfiber. So yun. Pero kung hindi ako naka-waterproof, yung microfiber lang. And then yun, for the toner, I don't use any toner. Hindi ako nagto-toner. Parang extra cleanse yun, diba? And buhay pa naman yung skin ko hanggang ngayon. So, hindi ko siya kailangan. Gusto ko kasi yung parang onti lang yung nilalagay ko. Dati kasi tinry ko yung 10-step Korean skincare routine. Nakakapagod tapos parang sobrahan yung skin ko. So, hindi niya kinaya. Kaya yun, mas gusto ko mas onte. Okay sa akin yun. Kasi hindi ko kailangan maglagay na kung ano-ano. Okay, proceed tayo sa serums. So, I have this one, my holy grail. Ito muna tayo kay vitamin C. So, this is the Inky List. 15% vitamin C and EGF. Dati yung ginagamit ko yung Wish Trend. Kaya lang, ang bilis niyang mag-oxidize. Naiinis ako. Pag nakita ko orange na, parang kakabili ko lang. Ng ilang weeks, orange na siya. So, ayoko yung parang vitamin C na nasa ganitong lalagyan. Mas na-okayan ako dito kasi ganito yung packaging niya. Yan siya. Pump. Hindi siya madaling ma-expose sa sun or parang hindi siya mabilis mag-oxidize. Ang tagal mag-oxidize nito. Ang tagal kong ginagamit nito and sobrang effective niya pang fade ng blemishes, ng acne marks. As in, kaka-rock lang ng pimples after 4 to 5 days. Wala na siya. Hindi naman wala na pero makikita mo nag-fade na siya. Hindi na siya ganun ka-visible. So, ito talaga yun eh. So, yung meron siyang EGF. Kasi this one, meron din siyang EGF na peptide treatment. This one I use at night and then this one I use in the morning. Hindi ko na ito ginagamit sa umaga kasi meron na siyang EGF. So, win-win! Second bottle ko na pala to. Oh my God. Ano ko siya ka-love. Ito na yung vitamin C na gusto ko. Yung sa price niya kasi matagal siyang mag-oxidize which means matagal mong magagamit. Bulky lang siya yung packaging niya pero kebs, basta dun tayo sa benefits. I like to use it in the morning since may iba akong ina-apply sa gabi. So this one, it's gonna brighten up your skin, yung uneven skin tone mo, blemishes, hyperpigmentation. Ito yung sagot, like for scars and everything, yan. And at the same time, anti-aging din siya. So, win-win, ang daming benefits, diba? Matagal ko itong ginagamit, as in, holy grail ko to, holy grail. Ito talaga, ever since yung ginagamit ko. This is the Dear Claire's Midnight Blue Youth Activating Drop. Kung alam po pang ilang ko to, pero ito yung lagi kong nire-repurchase. I don't use this naman like twice a day. Once lang, sa gabi lang talaga. Meron kasi itong EGF, peptide treatment. So, ayan, marami. Sobrang nakakatulong tong pang di matuloy nga yung breakout. Di matagal ko siya nagagamit. Onti lang yung ginagamit ko kasi nga mahal siya. Pero hindi. Color blue siya eh. Ano, charin! Pero mas dinadonihan ko siya kapag kailangan na kailangan ng skin ko. So, actually, these two are for anti-aging. Maaga ko nag-start ng mga products na merong anti-aging kineme para ma-reduce yung fine lines and wrinkles. So, maaga pa lang. Nag-start na ako. Para, you know, when 30, ganito pa rin yung itsura ko. Parang walang nagbago. I'm 30, but I look 80. Ganon yung ina-achieve ko. Like, from head to toe. Charis. So, hindi nagkakalayo yung presyo nila. Parang 1,080 pesos to 90 pesos. Diba, medyo maharli ka. Like, parang ang sakit sa puso kapag mag-add to cart ka tapos i-check out mo na. Like, parang ang bigat-bigat. Bibiling ko ba? Parang pangkain ko na yun ah. Meron ako na-discover na bagong serum. So, this is the Good Molecule Niacinamide Serum. So, this is formulated with 10% niacinamide. I don't know about you, but I'm feeling charis. I don't know kung ano meron sa niacinamide, bakit addict na addict ako. Bigla akong na-addict sa niacinamide. Kasi niacinamide din, parang pang anti-aging din siya. Pero mura lang kasi siya. 395 pesos lang. Sobrang affordable, diba? Ito yung pinakamura sa serums ko. And ang ganda niya sa face. Ito yung madami ako nilalagay. Kasi parang hindi nakakapanghinayang maglagay ng marami. Kasi nga, mura lang siya. Ganun siya. Mabilis lang siya ma-absorb. Actually, ubos na to eh. I have to buy a new one. Wala na, be.
boost na. Very light consistency, parang may pagka-gel-like siya, pero lang, parang watery consistency. Siya mabigat sa face, mabilis mag-absorb. I-refine niya yung skin mo, improve din niya yung uneven skin tone, pati yung texture ng skin mo para mas mukhang healthier. Tapos nakaka-reduce din siya ng inflammation, pati yung nakaka-reduce ng fine lines and wrinkles, anti-aging. Sobrang nakaka-intrigue kasi yung brand na to. Marami pa sila eh. May retinol nga din sila eh. Meron ako magandang retinol dito. Wait lang. Sikat din tong brand na to. Marami rin gumagamit. So, ayan. The next ones, I have Essence and yung pang moisturizer ko. You all know how I love snail mucin. Anything na snail, I love it. I'm addicted to it. Matagal ko na tong ginagamit. I think, andun pa siya dun sa last kong skincare video. Ito yung lagi kong like pinapakita. My everything. Kasi nga pang anti-aging pero maganda kasi siya sa skin. If you tried it, like Korean skin, eto na yon. Actually, they have the same benefit. This one, ginagamit ko lang siya if I want some extra moisture. Siya ko siya nilalagay. So, pero ito kasi, it's very thick. Ang sarap i-lather sa skin. This one kasi super light lang since it's an essence. So, actually, ito, 92% siya na snail mucin and then this one, 96%. Pero it gives the same effect. Now, what this does is i-repair niya and i-rejuvenate niya yung skin mo from dryness and aging. Poprotektahan din yung skin mo from moisture loss while keeping your skin texture na smooth and healthy. Nakaka-reduce siya ng pagka-dull ng skin mo. I-hydrate niya. Kaya I love this so much. And also nakaka-suit din. No, after a long day, hindi naman ganun ka-dry yung skin ko. Parang alam mo yun, ano pa rin, plump. Never na-dry yung skin ko. So, love it. Tsaka it gives you that Korean glowy effect. So, snail mucin supremacy, Causer X, baka naman, charis. Now, let's move on to my favorite. Ito yung favorite ko. Recently, I discovered using retinol. When did I start? Last year? Anong ginawa ko muna, nag-research ako kung ano yung pinaka-okay, pinaka-gentle, okay na retinol for beginners. So, this is what I found. This is the Inky List na retinol. Maliit lang siya. Actually, mayroong mas malaki. Actually, mas mura nga sa website nila eh. Kaya lang, syempre, mahal ang shipping. So, sa Shopee na lang tayo. Medyo may pagkamahalan ng onte. So, ayun, hindi siya matapang. Di ba yung ibang retinol matapang? Ito, parang medyo mababa lang. But it gives the same benefits. So, ano ba yung ginagawa ng retinol? Retinol kasi, anti-aging, reduces fine lines, wrinkles, gagawing mas plumpier yung skin mo, clear skin, glowy. Alam mo yung Korean glass skin? You know, it gives you that vibe. It gives you that effect. But this one, you cannot use this every day. If you want to use this every day, you have to work on it. Kasi what I did is, every after 3 days ko siya ginagamit, kailangan mag-adjust ng skin mo. Kapag medyo naging okay na, parang nasasanay na yung skin ko. Pero ngayon, ang ginagawa ko, every other day. Hindi ako nag-every day. Medyo scared ako. Kasi nga, baka mag-react yung skin ko. Ngayon, actually, mas matipid yung gamitin. Ito pa rin yung gamit ko before. Hindi pa ako bumibili ng bago. I use this every night lang. Tapos, dinadamay ko yung leg ko. Lagi yan. Like yung aging. Visible siya. Ginagamit ko siya at the end of my skincare and then papatayin ko siya ng onte. Tsaka ako mag-apply ng moisturizer. Kasi nga, nakaka-dry siya. Also, hindi nag-react yung skin ko. Hindi siya nag-purge. Walang reaction. Pero meron ako ditong isa pang retinol. This one, full size. This is from Kiehl's. I got this from a PR. Swerte. Pero ayan, ang dami niyang laman. This one, same sila. Very gentle on the skin. It gives the same effect. Ito yung medyo matagal. Matagal yung effect niya bago mo makita. So, kailangan mo muna siyang magamit ng after a month or 2 bago mo makita yung results. Kailangan mo maging patient when using retinol. At saka the right product. Buti nga hindi ako nag-strong agad. Nag-research muna ako eh kung ano yung pinaka-okay for beginners. So, for my sunscreen, this is what I use. Ito, matagal ko itong ginagamit. Nakita nyo na to before, like, a couple of times na. Ito yung holy grail ko na sunscreen. This is the Misha Soft Finish na Sun Milk with SPF 50+, PA+++++. This one, sobrang ganda nito underneath makeup kasi soft finish siya. Wala siyang white cast. Very moisturizing on the skin.
skin. Hindi siya katulad ng ibang sunscreen na parang alam mo yun, squeaky clean. Parang ang hirap maglagay ng makeup. Parang magpapatchy siya. Meron tong iba't ibang finish. May velvet. Ngayon parang squeaky clean na feeling. This one I like kasi meron din siyang essence. So, at the same time, moisturize din niya yung skin mo. Nakita ko to, sobrang viral nito on TikTok, everywhere. I saw this from everyone. Kasi medyo na-intrigue ako, how can I reapply my sunscreen? Kasi nga, diba, parang every after 2 hours mo siya dapat i-reapply. So, parang sabi ko, gusto ko mag-try ng stick. Kasi dami ko nakikitang madaling mag-reapply. Though, medyo mag-move yung makeup mo, pero retouch ka na lang. As long as nakapag-reapply ka ng sunscreen, okay na yon. Sa akin kasi importante rin ang sunscreen. You know, the UV rays and the sun, nakakakos yun ng wrinkles, fine lines. So, iwas tayo doon. And this one has 4++ na PA. So, medyo mas strong to. So, yan, this what I use at home. Tapos, pang re-apply this one. Lang, nililinis ko rin siya. Siyempre kasi, diba, ang dumi na ng skin mo. Tapos, mag-re-apply ka pa. So, yun, nililinis ko rin siya. Parang tinatanggal ko yung layer na yun. And for my eye cream, this is the Kiehl's Creamy Eye Treatment with Avocado. This one, I love so much. Kasi, sobrang moisturized ng ano ko, under eye area, yung eye bags ko. Hindi nagiging puffy yung eyes ko. Hindi ako mukhang laging puyat ganun. Experience ko lang is na-moisturize niya yung under eyes ko. So, ito yung kinaadikan ko pang eye cream. I love it. And then, for the pimples and everything, yung pang spot correct or spot treatment ko, I have 2. So, this one muna kasi ito yung pinaka-favorite. Hindi lang siya pang spot treat. Also, pang ano rin siya, pang fade ng blemishes, acne marks. Ito rin yung isa sa mga ginagamit ko para mas mabilis mag-fade yung aking mga bagong tubong pimple na kakaputok lang, charot. Ko, as in, effective siya sa akin pero meron akong kilala din sabi niya like, true. One, ano siya, micro needles. Gagamitin mo siya after lahat ng skincare mo kasi needle nga siya. Magmo-move siya. Medyo delikado siya kasi nga na-touch mo. Tapos gaganin mo yung mata mo. Oh my God! Magkakaroon ng needle dyan. Ingat lang. Kaya dapat at the end of your skincare mo siya gagamitin. Yung unang gamit nyo nito, mafe-feel nyo na parang ang sakit. May parang karayo. Nakakatusok. Ayun yon. Ang usage nito is every after 2 to 3 days. So, hindi siya pang everyday kasi matagal na iiwan yung karayom. Charis karayom. Yung micro needle dyan. Mga 70 hours na iiwan yung needle. Parang ginagawa niya is temporarily niya ino-open yung skin mo para mas ma-absorb pa niya yung lahat ng skincare mo. Absorb niya pa lahat ng nutrients. Pero after a while of using it, hindi na ako nakakaramdam ng stinging effect or like parang yung masakit na karayom na effect. Sanay na masaktan charis. Meron siyang 54% na tea tree extract and then meron din siyang vitamin E. So yan, for scarring siya, for pimples, kung gusto mong ma-flat yung malaki mong pimples. A little goes a long way. As in, matagal mo tong magagamit. And I also have this one. It's from Oxycure. Ito yung facial acne lotion nila. Pang spot treat ko rin kapag minsan sobrang galit na galit yung pimples ko. Like, parang kailangan ko pa ng extra. Ito yung pang morning ko. Kasi nga, diba, medyo delicate to. Mura lang to. Ito yung pang reapply na parang gusto mong matuyo na yung pimples mo. This is what I use. So, and then for my lips, this is my favorite. This is the Laneige na lips sleeping mask. Berry, yung sample size lang. Kasi matagal itong magamit yung gandong sample size na to. Mura lang to. Pero yung malaki, medyo maharlika. Pangpalambot ng lips, you know. I think that's pretty much it. Yun lang. Gusto ko sanang i-gatekeep to. Charis! Pero yun nga, nagulat ako bago na pala yung mga skincare ko. So, I have to share it. You know, sharing is caring. And sana mag-work sa inyo tong mga products na to kasi I swear by it. Ulitin ko. This product may or may not work on you, so patawad kung hindi. I hope you guys enjoy watching this video. Thumbs up if you enjoyed it. Subscribe if you haven't already. If you have any video suggestions, feel free to comment it down below. Don't forget to follow me on my social media accounts. It's always linked down below. And yep, I'll catch you guys again on my next one. Bye! Peace. Thinking about